Basa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang ulilang lupaing malaon ng tigang ay muling sasaya, mananariwa at mamumulaklak ang ilang. Ang dating ilang ay aawit sa tuwa, ito'y muling gaganda tulad ng mga bundok ng Libano at mamumunga ng sagana tulad ng Carmelo at Saron. Mamamasda ng lahat ang kaningningan at kapangyarihan ng Panginoon. Inyong palakasin ang mahinang kamay at patatagin ang mga tuhod na lupaypay. Ito ang sabihin sa pinaghihinaan ng loob. Huwag kang matakot. Laksan mo ang iyong loob. Darating na ang Panginoong Diyos at ililigtas ka sa mga kaaway. Ang mga bulag ay makakikita at makaririnig ang mga bingi. Katulad ng usa, ang pilay lulundag. Aawit sa galak ang mga pipe. Mula sa gubat ay bubukal ang tubig at ang mga batis dadaloy sa ilang. Ang umuusok na buhanginan ay magiging isang lawa. Sa tigang na lupa ay babalong ang tubig. Ang dating tirahan ng mga asong gubat ay tutubuan ng tambo at talahib. Magkakaroon ng isang maluwang na lansangan at tatawaging landas ng kabanalan. Ang mga makasalanan at mga hangal sa landas na ito ay di makararaan. Walang leon o mabangis na hayop na makalalapit doon. Ito'y para lamang sa mga tinubos. Ang mga tinubos ng Panginoon ay babalik sa Jerusalem. Masiglang umaawit ng pagpupuri, paghaharian sila ng kaligayahan. Lungkot at dalamhati ay mapapalitan ng tuwa at galak magpakailanman. Ang Salita ng Diyos. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Aking naririnig magmula sa poon ang sinasalita. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya ay magiging payapa. Kung mangagsisisi at di nababalik sa gawang masama, ang nagpaparangal sa pangalan niya ay kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Ang pagtatapatan at pag-iibig ay magdadaupalad. Ang kapayapaan at ang katwira ay magsasamang ganap. Sa balat ng lupa ay pawang magahari, yaong pagtatapat at ang katarungan na may magahari mula sa itaas. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupa'y bubungang mainam. Sa harapan niya, yaong maghahari, pawang katarungan. Magiging payapat susunod ang madla sa kanyang daan. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Minsan ang nagtuturo si Jesus, naroon din ang mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan na mula sa mga bayan ng Galilea at Judea at sa Jerusalem. At sumasa kanya ang kapangyarihan ng Panginoon upang magpagaling ng mga may sakit. May dumating na ilang tao, dala ang isang paralitikong nasa higaan. Nagpipilit silang makapasok sa bahay upang mailagay sa harapan ni Jesus ang may sakit. Subalit wala silang maraanan dahil sa dami ng tao. Kaya't umakyat sila sa bubungan at binutas iyon. Saka inihugos sa harapan ni Jesus ang paralitikong nasa higaan. Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananalig, sinabi niya sa paralitiko, "Kaibigan, pinatatawad ka na sa iyong mga kasalanan. Sa loob-loob ng mga eskriba at Pariseo, sino itong nagsasalita ng kalapastanganan sa Diyos? Hindi ba't Diyos lamang ang makapagpapatawad ng mga kasalanan?" Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinagot niya sila, "Bakit kayo nag-iisip ng ganyan? Alin ba ang lalong madali? Ang sabihin sa paralitiko, pinatatawad ka na sa iyong mga kasalanan, o ang sabihing tumindig ka at lumakad?
ipagpatutunayan ko sa inyo na ang anak ng tao ay may kapangyarihan dito sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. At sinabi niya sa paralitiko, iniuutos ko, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at umuwi ka. Pagdakay tumindig ang tao sa harapan ng lahat, binuhat ang kanyang higaan at umuwing nagpupuri sa Diyos. Nang gilalas sila at tigib ng takot na nagpuri sa Diyos, nakakita kami ngayon ng mga kahangahangang bagay, wika nila. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mapapanalig, narinig po natin ang mabuting balita sa Lunes na ito ng ikalawang linggo ng Adbyento. Ayan, papalapit na tayo ng papalapit sa ating mga pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ngunit, wag po tayong ma-out of focus, no? Sapagkat sa simbahan, sa ating pananampalataya, ay patuloy po nating hinahasa ang mga katangian natin bilang mga Kristiyano na siyang tanda ng ating paghahanda para sa pagdating ni Kristo. Kung si Kristo na banal na ating Panginoon ay darating sa ating buhay, dapat lamang na tayo'y naglilinis ng ating buhay, ng ating kalooban at kailangan nating hinahasa pa nga no, ang ating mga katangian, mabubuting katangian bilang mga Kristiyano. At nauuna na po dyan ang ating pananampalataya. Kaya nga yung Advent, apat na linggo ng Advent, may mga theme sila ng faith, hope, joy, and love. No, faith, ang pananampalataya ay nakita natin sa ebanghelyong ating narinig kung saan itong mga tao ay lumalapit kay Jesus upang sila ay mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Ang dami, no, ng kanila niniwala, mahawakan lamang ang Panginoon, magpapatong lamang ng kamay sa ating Panginoon, ay gagaling na sila. Eh, itong isang paralitiko, paano siya makakalapit? Paralitiko nga siya. Kaya tinulungan siya ng kanyang mga kaibigan. Ang babait ng mga kaibigan na ito, sana all, ika nga. Sana lahat ng kaibigan marunong tumulong sa kapwa, lalo na sa kanilang. At higit sa lahat, nakita natin dito sa apat na kaibigan ng Panginoon, ang kanilang malalim na pananampalataya. Kaya't kung may pananampalataya, there is a way. Kaya nga't binuksan nila ang bubong at doon nila ibinaba yung paralitikong may sakit upang siya ay mapagaling ng Panginoon. Napahanga nila ang Lord, no? Kailan kaya natin mapapahanga ang Lord sa ating pananampalataya? At dahil doon ay pinagbigyan ng Panginoon ang kanilang kahilingan at pinagaling ang kanilang paralitiko. Ngunit sa ibang salita, hindi naman sinabing tumayo ka na diyan, magaling ka na, no? Ang sabi sa kanya, pinapatawad ka sa iyong mga kasalanan. Napakaganda ring paraan niya ng paghahanda ngayong panahon ng Adbyento. Pagpapatawad ng kasalanan. So yun yung ating pangalawa. The first is pananampalataya. Yung pangalawa ay pagpapatawad. Una, pagpapatawad sa ating sariling kasalanan. Kaya't huwag po tayong mag-atubili na lumapit sa ating mga kura paroko, sa ating mga kaparian, sa parokya upang magkumpisal. Hanapan po natin ang paraan. Kung merong kang faith, merong paraan na tayo ay makalapit sa sakramento ng pakikipagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ng pagkukumpisal. So, tandaan po natin, sana po ay makapagkumpisal tayo ngayong panahon ng Adbyento. Ngunit, hindi lamang pagpapatawad sa ating sariling kasalanan, ganun din po, pagpapatawad sa ating mga kapwa. Lalo na't yung ating nakasamaan ng loob, yung pong nagkamali o nagkasala sa atin, ay panahon ng Adbyento, magandang pagkakataon na ito ay ating mapatawad. No? At isang magandang definition ng pagpapatawad na aking narinig ay yung hindi lang yung sabi, sige na, okay na, pinatawad na kita. Pero ang isang tunay na malalim na kahulugan ng pagpapatawad ay pagpapalaya, napapalaya yung nagkasala mula sa moral obligasyon, yung kanyang moral na obligasyon na, at yung kanyang mga consequences ng kanyang pagkakamali. Dahil siyempre, kapag nagkamali, ay dapat ayusin kung ano ang namali at pagbayaran kung ano ang nasira o naalis halimbawa doon sa relationship na yon. So, ang pagpapalaya
mula sa moral obligation at dun sa consequences ng kanyang gawa. Medyo malalim po nakahulugan yan. Pero isipin po natin na ang pagpapatawad ay hindi yung, ay, maano na ang aking hindi, yung malaya na ang iyong kapatid na nagkasala sa iyo. Wala ka nang hahabulin. Tanging ang bagay na yan ay nasa kamay na ng Panginoon. So mga kapatid, muli sa ating paghahanda ng Adbyento, hasain po nating muli ang ating pananampalataya kay Kristo at pangalawa, tanggapin at gamitin ang pagkakataon na makapagpatawad ng sarili nating kasalanan at pagkakasala ng ating kapwa. Sana po kung magawa natin yan, mas maging makahulugan at masaya ang ating Kapaskuhan. Amen.